Day mapugulan kan mag-agom na sinda Tatay Novelito as si Nanay Juanita an mapaluha. Alagad bako sa kamunduan kundi sa pagkaugma. Matapos kay an siyam na bulan na training, liwat na nindang nahiling an aki na si Melwin. Naging mabuti siya namang anak at maging sa kaibigan at sa pamilya niya na nadala niya sa pagtitraining niya. Siya maging isang mabuting pulis dahil yun ang kanyang pinangarap. Saro si Melwin sa 340 ang nagtapos sa Public Safety Basic Recruit Course, Sandiglahi class. Kasubagong aga kan gibuhon sa Campo General Simeon Ola ang sa indang recognition rights. Para sa presidente kan Sandiglahi class, dakulang bagay para sa iya asin sa iyang mga kaklase ang presensya kan sa indang mga magurang. As a police officer, nagtsatsaga kami para makamit din namin yung mga pangarap namin. Although magkakaiba kami ng region, nagkakasundo kami para lang sa klase namin. Maging ang PNP Bicol, labi man ang pasasalamat sa presensya kan mga pamilya kan trainees. Apwera kaya sa kaugmahan na darakan okasyon, nakakapalangkaw manin moral kan mga trainees ang presensya kan sa idang kapamilya. Ang kota ng Police Regional Office, bali kota ito ng Police Drug Enforcement Group, yung PDEG na tinatawag. Kaya hindi lang ito dito mga taga Bicol, kaya kung mapapansin natin yung mga visitors natin, from Mindanao pa sila nag-travel. Mindanao, Luzon, Visayas at Mindanao. Yung mga parents na nanonood, okay, salamat sa kanilang support na nakapagtiyaga sila. Imagine for almost 8 months, 9 months na hindi sila nagkikita ng kanilang family. Mamaya makikita nila during the opening of colors, the relatives and loved ones ay pupunta sa mga trainees para ma-i-open nila and tinatawag magkaroon ng recognition. Ang West PD Honor sa programa, ang pamayo kan Department of Tourism Bicol na si Director Herbie Aguas, na bilib sa determinasyon at dedikasyon na pigpahiling kan mga trainees. Handang-handa talaga ang ating mga kapulisan, and this is a good sign for our tourism industry na pag ganito po ang ating kapulisan, we will be having a sustainable tourism industry here in the Bicol region na napakaganda po na kanilang training, and by doing also this kind of recognition na may mga ganitong mga event, talaga pinakikita natin sa publiko na handang-handa ang ating mga kapulisan. Kaya nga yung ating departamento ay talaga nakipag-ugnayan lagi dito sa Regional Training Center na talagang gumagawa ng kanilang trabaho. Sa ngunyan, naghahanda naman ang mga partisipantes para sa paabuto nindang graduation sa maabot na Abril. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.